Ilig mo yan. Haloy-haloy ko. Guys, siyempre si Kuya na aming Grab driver, siya po ay Bicolana. Bicolana. Siya po ay Bicolano. At guys, siyempre kay Lenny siya. Yaon na po kami digdi. Andito na kami sa Ninoy Aquino International Airport. Ayan. Ayan si Kuya. Bicolano po yan. Naka-video ka. Ano ba? Ay, buray ni Ipo niya tanahulog. O Kuya. Oh, yun na yan. Oh, ingat ka. Si Lenny, di paglingawi. Ano pangalan mo? Saan ka, Kuya Joel? Sana ba? Ayan guys, si Kuya Joel. Yan ang sa iyang sasakyan. Hayop sana, wait. Medyo nauna kasi kami dito guys. Baka yung ID ko malaglag. Ang haba-haba pa naman ng pila. Uy, baka may naiwan ako doon. Yan, papunta na kami ngayon na. Papasok kami sa NAIA Terminal. Wait lang ha.